challenge na ito, hindi lang sila mag-enjoy, kundi mabubusog pa sila. Kinakailangan pagpatungin na yung marshmallow, yung 5 marshmallow, and then magbibilang tayo ng 3 seconds. So kung matutupak kayo, kinakailangan na ulitin ulit. Okay, tapos after nun, sabay-sabay kainin yung 5 marshmallow. Tapos sisigaw ng Darna. Darna! So syempre, bago tayo mag-start, kinakailangan muna magpakilala ang ating mga guests. So unahin na natin si Miss Rochelle Yupa! Annyeong! Dahil ka traba! The next is Melissa Bad. Tapos, Kawai, Aliyah, Zurian, Marikden. Magbilang ko ng 1 to 100. Start tayo. 1, 2, 3, 100. May iiyak mo. 1, 2, 3. Ako na ang makaubos! Okay tayo si Miss Rochelle? Dad! Wala mo lang ang Wala na! Game is over! So, start na in 3, 2, 1. Egg na push to block yan ang Doris. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3. Go, Miles. Pumpkin! 1, 1, 2, 3! Hindi pa ako Dad! Game na in round 3. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3. Ano yung madaya yun? Uy, hindi dapat gano'n madaya! Hindi dapat gano'n, Miss Rochelle! So, wala na magalala ko na kaibigan. So, round 4 na. So, ready na in 3, 2, 1, go! May God. 1, 2, 3. Wow! Okay, ang galing! It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy, dito kayo! Eh, bakit tubig? Naubos mo na, magtitisyo ka ba? Kamusta experience mo, Miss Elisa? Masaya naman siya. Kaso nga lang siya talaga ako. Hindi yung pinaka-pangalawa sa uli. Susunod talaga ako. Tapos yung hindi ko na talaga kaya yung wait. At least, Pero nag-enjoy naman ako. ang nanalo sa ating marshmallow challenge ay si Miss Rochelle. Ngayon ba? Sasagot naman niya ng Darna. Darna! 3, 2, 1, go! We do the disco. So, yung management namin ay do the disco without music for 30 seconds. So, magbubutas na namin. marshmallow, you know. So ito na yung marshmallow niya. Congratulations! Okay, thank you. Take care. Yung load mo, hintayin mo na lang. Basta mga suke. Baby, sorry. So thank you very much, Madrid Nation. And syempre, malaki ang ating pasasalamat sa ating mga guests dahil napakasaya nila. Yan, Miss Rochelle, thank you very much, Miss Danica, Miles,